tindera nagsimula ng pumesto sa Christmas Baratilyo sa Dagupan City. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Diyan sa mga maaga naghahanap ng murang panregalo, ngayong nalalapit ang holiday season, worry no more dahil sa binuksan na Christmas Baratilyo dito sa Dagupan City. 2 buwan ang itatagal ng operasyon ng Christmas Baratilyo dito sa may kahabaan ng Galvan Street at inaabangan na rin ang pagbubukas ng food stalls. Abala na mga negosyante sa pag-aayos ng kanilang pwesto sa binuksang Christmas Baratilyo sa Galvan Street, Dagupan City. 14 na stalls ang kinuha ng negosyanteng si Mike. Malakas yung negosyo dahil 2 years na walang magandang December dahil sa pandemic. Hindi gano'n lumalabas yung mga tao. Pero ngayon, open na yung mga tao. Sa Christmas Baratilyo, mabibili ang mga abot kayang gamit na maaring ipanregalo sa nalalapit na Pasko. May sukat na 1.8 by 6 meters ang bawat pwesto sa Baratilyo. Basta ginusto namin magpusto kasi wala kaming mapupuntahan. Wala kaming posto. Kaya talagang tuwing Baratilyo, kumukuha na kami. Kung saan kami kumita. Para may income kami. Pero ngayon pa lang, umaangal na ang ilang ambulant vendor na apektado ng operasyon ng Baratilyo. Tulad ni Aling Bella na nagbebenta ng sariling gawang leche flan. Hahanap-hanap na lang po ng pwedeng masingitan o kaya mapwestuhan para at least mayroon din kaming pera. Hindi naman po pwede na kami yung mag-iikot din dyan ng mamamalimos na lang o kaya manghihingi na lang. Pero ayon sa Anti-Littering Task Force, may ilalaan na relocation site para sa mga ambulant vendor. Yung mga apektadong ambulant vendor po, ililipat namin po sila sa magandang lugar na makapagminta din sila. Kawawa naman po sila kung hindi sila makapagtinda. Magtatagal ang Christmas Baratilyo hanggang January 30, 2023. Sapat na raw ang panahon na ito para kumita ang mga negosyante sa inaasahang dagsa ng Christmas at New Year shoppers. Diyan sa unang araw ng pagbubukas ng Christmas Baratilyo dito sa Dagupan City, nakita naman natin kanina na talagang dumagsa na rin ang ilan sa mga mamimili. Ilan lamang ito yung mga nakahilera dito sa mga binebenta na mga pumwesto dito sa Christmas Baratilyo. Kaninang tanghali naman, nagsagawa din ng meeting ang Anti-Littering Task Force kasama ang Public Order and Safety Office, ang bumubuo nitong Baratilyo at ang City Mayor's Office para nga pag-usapan yung magiging takbo ng operasyon ng Baratilyo at para rin matulungan yung mga apektado na ambulant vendor. Isa nga sa mga nakikitang lugar na kung saan maaaring ilipat doon itong mga ambulant vendor ay yung Zamora Street. Itong kahabaan ng Galvan Street, dito makikita yung mga Class A na pwesto ng Baratilyo, habang doon sa Joveliano Street naman makikita yung Class B na mga stalls ng Baratilyo. Umaasa ang mga negosyante, yung mga tindero-tendera dito sa Baratilyo na magiging masigla ang kanilang bentahan, lalo't kapansin-pansin yung pagdami ng mga taong bumibisita tuwing gabi, lalo na yung mga nagpupunta sa mga pailaw, yung mga Christmas design dyan sa may Quintus Bridge at yung higanteng Christmas tree sa harap ng City Plaza. Inaasahan kasi nila na after nilang bisitahin yung mga Christmas pasyalan na yan, ay dediretso dito sa Christmas Baratilyo ang mga bisita. Yan muna ang latest mula dito sa Galvan Street sa Dagupan City. Balik sa'yo, John. Maraming salamat, Russell Simorio.